Nalungkot ako na mabalitaan ko ang naging kamatayan ng tatay ni Teban. Kilala ko kasi ng personal si Mang Renan. Mabait siya at ulirang ama sa kanyang pamilya. Kaya wala akong malamang dahilan para siya ay paslangin ng ibang tao. Nagtakda ako ng araw para dalawin ang purol. Ipinasya kong Sabado ng gabi ako makipaglamay dahil kinabukasan noon ang schedule niya para ihatid sa huling hantungan. Samantalahin ko na ang pagkakataong ito para masilip ko ang labig ni Mang Renan. Sabi ko sa asawa ko, ikaw ang bahala, sabi mo na lang kay Tebong ang pagkikiramay ko. Tugon ng asawa kong si Lan. Sa San Luis Funeral Homes, alam kong nakalagak ang bangkay ni Mang Renan, kaya doon ako nagtuloy. Pagdating ko doon ay naroon si Teban at dalawa niyang kapatid na may mga asawa na ring tulad niya. Pasensya ka na, ngayon lang ako nakadalaw. Sabi kong agad kay Teban. Okay lang, Joel. Alam ko namang busy ka sa trabaho mo. Tugon niya. Medyo lumayo kami sa karamihan ng mga tao. Saka nag-usap. Kamusta ba ang kaso ng tatay mo? May nahuli na ba sa mga pumaslang sa kanya? O si Sako? Wala pa, Joel. Nahihirapan pa ngang kumuha ng ebidensya ang mga pulis para maging lead sa kaso ni Tay. Sa palagay mo, sino ang maaaring gumawa niyon sa tatay mo? Wala pa. Wala akong alam na nakakagalit ni Itay o nakakasamaan ng loob. Malamang na pang-hold up lang talaga ang layunin ng mga taong pumatay sa kanya. Duda pa rin ako, Joel. Bakit mo nasabi yan? Hindi naman lahat ng gamit ni Itay sa kotse ay nawala. Kung magnanakaw yun, wala nang ititirang papakinabangan kahit isa. Sa bagay. Pagkatapos naming makapag-usap ni Teban, lumapit ako sa kabaong ni Mang Renan para silipin ang kanyang labi doon. Nakita kong hindi maaliwalas ang muka ng yumao. Siguro ay sanhi ito na pagpapahirap muna sa kanya bago siya pinaslang. Aalis na sana ako sa tabi ng kabaong nang maggulat ako sa aking nakita. Biglang tumilat ang bangkay ni Mang Renan. Tumingin sa akin. Napa-atras ako sa pagkabigla. Bagay na napansin ng di kalayuang si Teban. Bakit, Joel? Agad niyang usisa sa akin. Pagsulyap ko muli sa bangkay ni Mang Renan sa kabaong. Nakapikit na ito tulad ng dati. Minabuti kong huwag na lamang sabihin kay Teban ang nasaksihan ko. Wala. Medyo nahilo lang ako. Kaila ko, pag-uwi ko, kailani ko na ikwento ang nasaksihan ko sa bangkay ni Mang Renan. Dumilat ang mga mata ng patay. Hindi makapaniwalang sabi ni Lani. Nagulat nga ako at nakadama ng takot. Pakiramdam ko kasi na-hypnotis mo ko ng kanyang mga mata. Tugon ko, baka naman namalikmata ka lang noon. Ewan ko, pero talagang nakita ko ang pagdilat niya. Baka may ibig sabihin o ipahiwatig sa iyo ang bangkay. Bakit sa akin pa? Pwede namang sa mga kamag-anak niya iyon gawin. Kawawa naman ang tatay ni Teban. Siya pa ang napagtripang patayin ng mga walang konsensyang kriminal na mga iyon. Sabi nga ni Teban ay mukhang pinahirapan pa raw muna na mga salarin ang kanyang ama bago pinatay. Kaya siguro hindi matahimik ang kanyang kaluluwa. Makalipas ang ilang buwan, ganap ko nang nakalimutan ang naranasan ko sa bangkay na dumilat. Pero mula noon, may kakaibang karanasan na akong nararanasan. Bakit ba ako nagpunta sa lugar na to?
wala naman akong gagawin dito. Naisaloob ko habang naglalakad ako sa isang mataong lugar sa pamilihang iyon. Ganoon pa man, nagpatuloy ako sa paglalakad. Parang automatikong gumagalaw at humahakbang ako patungo kung saan. Pagliko ko sa kanto, isang lalaki ang nakasalubong ko. Hindi ko siya kilala o namumukhaan man lang. Pero naggulat ako dahil nang matitigan ko ay parang nakakita siya ng multo. "Huwag kang lalapit!" Sigaw nito sa akin habang inatras ang paa papalayo. Patay ka na! Pinatay ka na namin!" Biglang kumaripas ng takbo ang lalaki at tumawid sa karsada na hindi tumitingin muna kung may dumaraang sasakyan. Isang truck ang nakita kong humahagipis ng takbo. Nakita kong aabutan ang lalaking tumatakbo at natakot sa akin. Agad ko siyang sinigawan at binigyang babala. Pero hindi ito pinansin at tila walang naririnig. Isang malakas na ingay ang narinig ko kasabay ng halos pumupunit na ingit ng gulong sa kalsada. Nagpreno ang truck pero huli na. Inabot ang lalaki. Tumalsik ng ilang metro sa kalsada. Dumagsa ang maraming tao na nag-uusyoso. Nakatingin lamang sa nasagasaang lalaki na duguan ang buong katawan. Basag din ang bungo nito. Ang truck namang nakasagasa dito ay tumakbo na. Tumakas ang driver na nakasagasa dito. Sinagilahan naman ako ng takot sa nangyari. Nagtataka ako sa lalaking nasagasaan kung bakit ganun na lamang ang naging reaksyon sa akin. Nakauwi ako ay ito pa rin ang laman ng aking isipan. May guilty rin akong nadarama dahil alam ko ang naging dahilan kaya siya nasagasaan. It's not your fault. Huwag mong isiping ikaw ang may kasalanan sa nangyari, sabi ni Lani nang sabihin ko sa kanya ang naganap. Pero ako ang kinatatakutan kaya siya tumakbo. Hindi mo kamo kilala ang lalaki, so ano ang dapat niyang ikatakot sa'yo? Ewan ko, pero ang huling narinig ko sa kanya ay patay na ako at pinatay na nila ako. Natigilan si Lani sa sinabi ko. Hindi kaya meron kang nakakahawig na taong may atraso ang lalaking iyon? Baka napagkamala nila ako ang taong iyon. Isang gabi, hindi ko alam kung bakit naging laman ako ng beer house. Hindi rin naman ako umiinom ng alak, subalit tumitikim ako nito. Ngayon, isang babae ang lumapit sa akin kinauupuan. Ninitian niya ako. "Can I join you?" Aniya sa akin. "Sige." Tugon ko. Umupo ang babae. "Nag-iisa ka," sabi niya. "May problema?" Umiling ako. Nagpakilala siya sa akin. Inalo ko siya ng aking iniinom kung saan pinagbigyan naman niya ako. Nakita kong sanay siya at napangiti naman dahil halata yatang bagito ako sa pag-inom. Katunayan, napaubo ako habang umiinom ako ng alak na tinutungga ko. May kalahating oras na kaming nag-uusap. Isang lalaki ang nakita kong nagbabasag ng baso. Mukhang lasing na ito at naghahanap ng trouble. Ilag naman ang mga naroroong customer. Ang iba naglayuan at nagsawalang kibo na lamang. Nasulyapan kong tumayo ang lalaki at lumapit sa mesang kinaroroonan namin ng babaeng katable ko. Pagtingala ko sa lalaking lasing, nanlaki ang mata niya pagkatitig sa akin tulad ng naunang lalaki. Takot na takot siya sa akin. Biglang pihit ang lalaki sabay takbo dahil sumusuray. Nadulas ito sa sahig kung saan bumagsak ito sa simentong sahig.
ng beer house. Naglapitan sa lalaki ang bouncer at waiter ng beer house dahil hindi na ito tumitinag sa kinabagsakan. Noon nila natuklasang patay na ito. Basag ang bungo nito sa tindi ng pagkakabagsak ng ulo sa simento. Nag-beer house ka kagabi? Hindi makapaniwalang sabi ni Lani. Hindi ko alam kung bakit pumasok ako doon at uminom ng alak. Naiiling kong tugon. Kilala ko ng asawa ko sa ilang taong pagsasama namin ay hindi nga niya ako nakikitang tumikim man lamang ng alak. Pati ako ay nahihiwagaan na sa mga nangyayari. Nailing kong tugon sa kanya ang sinabi. Hindi mo kasalanan yun. Hindi nga. Pero may direct participant ako sa mga naganap sa kanila. It's not a crime, Joel. Wala kang ginawang masama sa kanila. Pero ayaw kong may napapahamak dahil sa matinding takot sa akin. Pilit kong kinalimutan ang mga naganap. Tuloy ang normal kong buhay hanggang minsan ay isang hostage taking ang nasaksihan ko. Nasukol kasi ang isang hold-upper na nanloob sa isang pawn shop. Sa katarantahan nito ay humagilap ng isang batang gagawing hostage. Tinutukan nito ang bata ng baril sa leeg. Saka nagbabala na papatayin ang bata kapag nagtangka siyang hulihin ng mga polis. Nagkataong ilang di pa lamang ang aking layo sa bata at nagtama ang aming paningin ng hostage taker. Pagkakita sa akin ay sinagilahan na matinding takot ang lalaki kung saan nabitawan ang bata. Tumakbo ang hold-upper para tumakas pero sunod-sunod na putok ang umalingaw-ngaw. Tad-tad ng tama ng baril mula sa mga nag-responding police ang katawan ng hold-upper. Naikwento ko ito sa aking asawa. Well, may positive result din pala ang nangyari sa iyo. Siguro naman ay hindi ka na makokonsensya. At least, nakatulong ang pagkatakot niya sa iyo para maisalba ang buhay ng bata. Pero hanggang kailan may matatakot sa akin? 2 araw ang nakalipas. Tinawagan ako ni Teban at ibinalita ang tungkol sa development ng kaso ng kanyang ama. Patay na lahat na suspect na pumatay sa tatay mo. Tugon ko sa kanya. Oo, Joel. At pawang tadhana na ang sumil para pagbayaran nila ang buhay na inutang kay Itay. Anong ibig mo sabihin? Ay yung unang kriminal nasagasaan daw. Yung pangalawa, aksidenteng nabagok ang ulo. Sa beer house, yung pangatlo ay nabaril ng mga pulis na magtangkang mang-hold up at mang-hostage ng bata. Natulala ako sa aking narinig. Positibong sila nga ang mga taong nakaharap ko at natakot sa akin. Sinabi ko ito sa aking kaibigan kung saan napagtagni-tagni namin ang mga pangyayari. Baka ginamit kang kasangkapan ni Tay para pagbayarin ang mga pagkakasala ng mga kriminal. May psychic power si Tay. Katangian nitong alam namin. Katunayan, marami siyang nagagawang imposible at mga hindi pangkaraniwan noong nabubuhay siya. Ginabi ako ng uwi. Naglalakad ako sa kalye papasok ng aming tinitirahan na may masalubong akong anino sa dilim. Hindi ko maaninaw ang kanyang mukha pero parang pamilyar sa akin ang kanyang tindig at paglalakad. Nang mapalapit ako sa lalaki, nginitian niya ako at narinig ko ang isang mahinang kataga sa kanyang sinampit. Salamat. Napamulagat ako. Hindi ako maaaring magkamali. Si Mang Renan, ang yumaong ama ni Teban. Agad kong nilingon ang nakasalubong ko pero bigla siyang nawala. Naglahong parang bula. Matagal na nang naganap iyon. Sa ngayon, binabalik-balikan ko na lamang ito ng aking isipan. Kapag naaalala ko si Mang Renan, nakamit na niya ang
katarungan sa tulong ko marahil at sa kanyang psychic power para magkaroon ng kaganapan ang nais niyang mangyari kahit patay na